Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanista, mga kabisyo. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo! It's suspicious. What? Spell suspicious. Suspicious lang yung alam ko. Anong... Hospicio nga yung alam ko. Anong suspicious mo sinasabi dyan? Hindi, look at the color, Oo partner. nga, diba? Na nakapula. Oo nga. So kapag ka nakapula, wala namang ibig sabihin na porke nakapula, birthday? Oo. Porke nakapula, may pera, wala pong mangungutang sa pamilyang ito. Dahil wala kayong mahihita sa pamilyang Sa ito. true lalo at walang halong eklabu. Nako, nakakalurky. Pero naniniwala ako, minsan parang ang galing, no? Parang itong araw na ito o pagkakataong ito ay posibleng magbigay talaga ng swerte. Umpisahan natin sa kulay. Di ba posible namang hindi tayo parehong red today sa dinami-dami ng kulay? Di ba? Pero bakit pula yung naisipan nating isuot today? And that's something auspicious. Suspicious. Explain mo muna yung auspicious. Auspicious nga, nadinig ko lang auspicious. Kaya nga. Sabi ka naman nila na naintindihan. Di ko nga rin gets yung mga sinasabi mo ngayon eh. Ngayon kulang pa ako sa kain, partner. Medyo mag-explain ka ng mga bagay ba? Ano pinagsasabi nito si partner ngayong araw na to? Di ba kayo ba naniniwala, mga kaibigan? Kunyari, yung mga bagay na parang nagbigay sa iyo ng goosebumps and parang may swerteng dala to. Nagbibigay to ng blessing. Si Father kanina, yung kasi First Friday, di ba? First Friday Mass. Yan, nag-celebrate tayo ng First Friday Mass. So, yun pa lang nagbigay ng Holy Rosary. Sa'yo. Diba? Oo. Ang laki nga po ng rosary nung kay partner. Mas malaki nakuba nga ako na sinuot ko eh. Hindi, nakuba ka? Kala ko Sabi niya ganyan, kabigat ang kasalanan mo. Hindi niya pa pala nabibigay sa'yo. Ibibigay niya talaga. Ano ba Pinakita niya kasi sa akin, pero sa picture lang, partner, ibibigay niya sa'yo. Kasi medyo mahirap buhatin, partner. Ano daw? Alam mo yung kasing laki kasi siya ng building, ganong kalaking rosary. Yung nakalagay sa Meralco building, ganon. Yun. Alam ko yun eh. Asa iba pa pala yung rosary na yan. Wait ka lang. So binigyan ka ng rosary. Hindi ko parang you feel so blessed. At saka galing ng ng Rome. Yes. Pagka ganon, isa yun sa mga senyales na ang galing naman. Thank you, Lord. I feel so blessed. Ano yan yung mga from that gesture. Totoo, yung mga reminders that God is here. Correct. Mga reminders na hindi ka naman pinababayaan sa gitna ng kung ano man yung pagsubok na pinagdadaanan mo. Totoo. Ganun nga di sa kulay na parang ang galing naman. Sana magdulot itong red na ganito ng swerte sa buhay natin. Di ba Chinese naman tayo? Kanina, parang hindi na kita maintindihan. Kanina rosary, tapos ngayon papunta na tayo sa feng shui. Ganun talaga yung mga naniniwala sa swerte. Okay, sige. Makita ng something red. Pero alam mo, partner, may ganyan parang kapag ka stricto ka pagdating sa mga panipaniwala, pagka solid ka kunyari sa isang particular na religion, wala daw tinatawag na swerte. Sa isang particular na sector, yung mga nag-feng shui nga, ganyan and all, meron daw talaga mga swerte, swerteng kulay, swerteng numero. Ay, basta ako lahat ng swerte, paniniwalaan ko ano pa man ang sekta mo. Totoo, di ba? Totoo naman kung ano yung nagbibigay sa'yo ng good vibes, blessings, positive energy, ganyan. Hindi kasi merong mga iba na naniniwala na walang swerte. Hindi swerte ang tawag. Parang kapag ka nagre-rely ka daw sa swerte or sa luck, parang hindi ka daw naniniwala na ang lahat ay galing sa Diyos. May mga ganong kemerot. Ganito kasi yan. Oo. Hindi ko sinasabing pero yun yung sinasabi ng iba at narinig ko yan, partner, nung one time na
tumaya ako sa loto. Hindi pala one time. Lagi ako tumataya sa loto. Everyday po talaga, promise. Lalong-lalo na pag napupunta. Yan naman ay ayon sa anong paniniwala. Hindi, ang ayon sa paniniwala sa luck naman. din yan, di ba? Oo, na may din. posibilidad, di ba, na Correct. swertihan, ganon. Tapos, yun nga, splinok niya yan sa akin. Hindi ka dapat nagluluto, sabi niya ganon. Oo nga. Kasi daw, parang ine-entrust ko daw. Parang ang sinasabi niya is ine-entrust ko yung paniniwala ko na na pwede akong magkaroon ng abundance or sandamukal ng blessings sa loto lamang. Okay. Parang ganun yung point niya. Sinontra mo ba? So, partner, di ba, natutunan ko wag na lang magsalita para hindi mapahama. Kasi na-realize ko nung nagko-contemplate ako sa buhay ko. Nung na-realize ko na nagko-contemplate ako sa buhay ko, apakarami ko palang nasabi na ikinapahama ko talaga hanggang ngayon. Parang ano tawag doon pinagbabayaran ko pa rin. So minabuti mo. Minabuti ko na lang na manahimik na lang. Oo, na hindi na kasi lalong-lalo na parte pag yan parang politics, religion, yung mga ganon, 'di ba? Mahirap kasi pagka hindi siya natatapos sa madaling Correct. salita. Kasi kanya-kanya po na paniniwala naman ito. Ang paniniwala parang ganun, 'di ba? Pero yun kwento ko lang to kasi yun yung sinabi sa akin. Yun na parang hindi mo pagka naniniwala ka sumasali ka sa mga ganyan, hindi mo daw ina-acknowledge that yung blessings ay galing kay God. Parang gano'n. Yun yung sinasabi niya. Ano kasi yan? Oo. Pero syempre yun nga, hindi na ako nakipagtalo kasi una, solid naman ako sa faith ko. Kumbaga parang alam mo naman sa sarili mo correct, yun. alam ko naman sa sarili ko yun. Ang dami ko na masyadong pinagdaanan tapos na-survive ko yun and I continue to survive and continue to thrive, 'di ba? So sino bang kakampi ko, 'di ba? So ayoko naman na porque araw-araw ko nasa loto, ibig sabihin hindi na ako naniniwala kay Lord. Parang hindi naman, 'di ba? Sa totoo lang din, parang hindi naman din. Kaya lang yun nga, may mga kanya-kanya talaga. Na kapag ka masyado kang tawag doon? Papaniwalain Oo. sa mga swerte-swerte at malas. Oo, parang ganun. May ilang paniniwala ka na binabali ng mga sa ibang mga relihiyon. oo, ganun. parang mga ganun. Basta kanya-kanya ng paniniwala naman yan. Ako kung ano yung bagay na feeling ko nabibigay sa akin ng swerte. Paniniwalaan ko yun. Correct. Di ba katulad ng wallet na maswerte? Di ba may ganun? Hindi totoo. Kaya nga sumikat yun nun eh. Oo. Seiko, di ba? Hindi ko naabutan yung commercial na yan. Pero alam na commercial. Nagde-deny. Nagde-deny pero alam ko yung sa'yo ka nang galing lahat yan eh. Hindi, pero di ba? Hindi. Naniniwala, meron akong paniniwala paminsan na tsaka yung mga kakalala ko na may tinatawag na wallet na maswerte tsaka bag na maswerte. Na kapag ka ito yung bag na ginagamit mo, parang sunod-sunod yung kamalasan, may ganun. Kaya hindi na ginagamit yung bag na yan. Pag itong wallet na ito, kahit gaano siya kaluma, kahit gaano siya katsaka, kahit gaano siya kabulok na, kapag ka ginamit mo, parang ang easy ng flow. Ako naniniwala talaga parang ako mga doon. ganun. Pero it doesn't mean na hindi tayo naniniwala. May sinisira kang religion. Oo. At hindi tayo naniniwala kay Lord na galing lahat sa Kanya kasi galing lahat naman talaga sa Kanya. I mean, everything comes from Him. Talaga. Sa true lalo at walang halong eklamo. Kumbaga, totoo naman yun. Kumbaga, lang talaga. May mga ganun. Ewan ko kung nagkataon. Alam mo, ang dami namang talagang hindi maipaliwanag na bagay dito sa mundong ito. Sa true lalo lang. Totoo. Kumbaga sa atin, in-associate lang natin sa swerte. But generally, pwede natin siyang tawaging blessing talaga. Siyempre, saan ba nanggagaling yung blessings? Di ba? From the Lord. Correct. So, yun din yung tinutumbok nun. Tama ka sa sinabi mo, partner, sa bag, sa wallet. Ako talaga naniniwala, yung mga lugar naman, tingnan nyo, may mga lugar na hindi naman kagandahan pero napakaswerte nung area na yun. Sa business, sa isang event na parang bakit doon dinadao sa hindi naman kagandahan. Pero may magagandang event na talagang binihisan na maayos pero hindi pinupuntahan ng tao. Sa isang lugar, sa isang tindahan na parang okay, itong paresan na to, itong tapsilugan na to, wala naman ang init nga kapag kumain dyan eh. Pero bakit yung mga tao doon nagpupuntahan? Kasi swerte daw yung lugar na yun. May mga ganon na lugar, bahay. Basta may ganon na. Gamit, bag, wallet. Tapos may tinatawag na mga aura. Yan. Merong mga aura na ang dilim, ang bigat. May mga ganon na kahit na anong ilagay mo dyan, parang laging may maling nangyayari. May mga ganon, di ba? So doon tayo sa swerte. Pag alam mong pag naniniwalaan ng maraming tao itong swerte na to, paniwalaan mo.
Diba? Ako naniniwala, pareho tayong nag-red Diba? Sa mga Chinese, talagang shocking red yan. Oo. At ang red talaga nagbibigay ng mas maswerte. Oo. Kung yan yung paniniwala Kahit mo. hindi tayo Chinese. Oo, kahit hindi tayo. Ako naman kasi sa color party, parang regular lang kasi sa akin yung nag-red. So parang... Hindi yung magtugma tayo naka-red. Lagi tayong nagtutugma. Ng red? Ngayon lang. Ng red. Lagi, pag may photoshoot. Laging ngayon Diba? lang ba? Parang hindi naman. Kaya nga parang takang-taka ako sa'yo. Parang parang basta paniwalaan mo na lang na swerte sige. yan. Sige, pag ako talaga walang... sige, wag natin. Pero partner, kontrahin. hindi ko kontra. Pero pag ako talaga walang natanggap na cheque ngayon, sinasabi ko sa'yo. Ay, basta ako sinuwerte na. Huwag mong kontrahin. Tama. Huwag kontra. Wag nega. Yes. Ayan pa, partner. Yung isa ko namang kakilala, yung pagdating naman daw sa salitang manifest. Okay, mali na naman daw yun. Alam mo, ang mali spelling, mali talaga. Litong-lito talaga ako. Minsan nalilito na din talaga ako. Parang, paano na? Parang lahat ng pinaniwalaan mo simula bata ka mali, parang katulad ng Taal Volcano, na parang, hindi pala yun yung Taal. Our childhood was a lie, di ba? Isang malaking kasinungalingan, di ba? Kapag bigla tuloy meron kang mga na pag-aalaman or nakakausap. Kaya minsan mabuti na wala kang pinagkakausap di ba? Kasi para tahimik lang ang buhay. Para tahimik lang yung buhay mo. Totoo lang join din. Join us, partner. Be an introvert. Kaya nga gusto ko na nga i-post paano maging nonchalant? Alam mo yun? Paano wala lang pakialam sa kanila? Hindi, pero may nagsabi din sa akin na ganyan. Although naman unaffected naman ako, pero yun nga yung sinasabi niya na yung manifesting na yan, di yan tama. Kasi parang minamanifest. Parang sa iba ka sa iba mo, basta may iba kang tinatawag. Ang sa akin naman, kung pangarap ko magkaroon ng ganitong klaseng sasakyan o ganitong makakain sa ganitong klaseng restaurant, doon ko ba sa kalaban hinihingi yun? Parang hindi naman, di ba? Parang ang ginagawa ko naman, pinagpe-pray ko naman na ma-achieve ko yung bagay na yun o ma-enjoy ko yung bagay na yun, 'di ba? Parang ganun. Hindi naman nalalayo yan sa konsepto ng law of attraction. Yun na nga, mali din yun kasi ang tawag daw diyan, partner. Ito sabi niya ang tawag pero again wala po kaming Sino ba pinagkakausap mo? Ayoko na mag-splok. Sinasabi ko sa iyo kakasplok ko ng mga bagay-bagay, ikinapahamak ko na talaga. Patiin mo na lang siya. Alam mo, partner, na-realize ko recently, parang grabe, na name drop na talaga ako sa mga bagay na sinabi ko dahil totoo lang. Alam mo yun? Kaya mo. Anyways, di ba? So, yung sinabi law niya, of yan nga. attraction. Oo, kasi ang tawag daw dyan, partner, mga world view. Okay. Parang views of the world. Parang gano'n na siya. Okay. Oo, hindi na siya parang hindi siya view? Oo, hindi siya partner, parang hindi siya biblical. 'Yon, parang ganon. 'Yun, hindi walang gano. Wala ka naman daw nabasa anywhere in the Bible na may sinabing manifesting, law of attraction. Kapag binasa mo yung book na The Secret, hindi ba't yung mga nandun, yung mga philosophers, yung mga gano na nabuhay sila after na nung Bible Kinemerot. Hindi bagay sa akin ang pagano. Hindi bagay sa kulay pula ko. Correct. Hindi bagay sa kulay pula kong suot, di ba? Yung pinagsasabi ko, sinishare ko lang, partner, na may iba na ganun yung thinking. But then again, yun na nga di ba? We all have our own. Ang sa akin nga parang, papaano kung hindi ko yan napag-aralan o wala nakapagsabi sa akin, edi mali na ako. Oo, hindi ka saswerte. Diba? Hindi na ako saswerte. Hindi ka mabibless. Oo, parang ganun. Ang makakonekta yan, diba? What your mind can conceive, your body can achieve. O mali din daw yun, partner. Ay, ganun pa rin. Charot, hindi ko na alam. Oo nga, connect-connecta. Diba, ganun din naman yan Oo, parang ganun. You will receive sa Bible, you will receive only if you believe. So, ganun din yan. So, magkakakonekta yan sa law of attraction, sa manifesting. Ganun din yan. Ganun. Basta ako, partner, hindi na ako napag-argue. Kung ano man yung kinakain namin ng araw na yun, tinira ko lahat. Nakaubos nga ako ng isang buong fish cracker. Mga 3 kilo yun. Napakain ka na lang, di ba? Oo, kain na lang Kesa ako. makipagtalo. Kesa magsalita pa ako, tapos ikapahamak ko pa in the future. Wag na lang. Tawagin na naman pasmado yung bibig ko. Nakakaloka. So, ang bottom line talaga ng usapang ito, mga kaibigan. Manahimik tayo. Correct. Wag pasmado yung bibig nang di ka mapahamak. Yun talaga yun. Yun talaga yun. Minsan, mas mabuting talaga manahimik na lang tayo. Parang pagka may sinabi siya, alam mo, tinatry ko i-practice pag may sinabi, tapos
Hindi ka mag-react. Hindi, ibang-iba talaga siya sa paniniwala Ang ko hirap, talaga. no? Partner, sabi ko sa'yo. Sakripisyo yun sa'yo. Sakripisyo talaga siya sa akin. Alam mo yun? Hindi naman. Ibig sabihin nga na hindi ako magko-comment. Di wag na. Lahat na lang ititreat ko as political para wala akong comment. Kasi pag politics, wala akong comment dyan eh. Hindi ako nagko-comment dyan. Pati religion, wala akong comment dyan. Basta ako, ang alam ko, kung para sa akin, solid na naniniwala ko kay God, I think, na ako dyan. For you, that's enough. Kalma na ako dyan sa idea na yan. Pero of course, syempre, iba pa rin kapag knowledgeable ka. Nagigets natin yung mga ganyan. Kaya nga, yun nga kapag knowledgeable ka, may mga malalaman ka na, hindi pala. Tapos meron pa akong kakilala. Ang sabi niya naman, naku, wala sa Bible ang lahat. Ganon. Oo, kaya wala siyang pinaniniwalaan kahit anong sekta. Kasi parang kung saan siya kumukuha. Okay. Parang galing sa ganito, galing sa ganyan, galing sa ganern. Sa bagay, opinion niya yun. Opinion niya na din naman yun. So, hindi na naman ako para kumontra din doon, di ba? Kasi siya yun. Siya yun, di ba? Kanya-kanya. Ang sa akin, ang mahalaga, may respeto ka sa kapwa, hindi ka nananakit, di ba? Hindi ka nagnanakaw, hindi ka nagnanenok, di ba? Nung ngayon, memorize mo lahat ng mga bibig kang kinemik, kabit ka naman. Kakaloka, di ba? Kailangan pa bang i-memorize Mababash ka na yan? naman. Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!